Ngayon nga mga mare ay birthday ng aking anak. Siya ay 15 years old na. Wow! Binata na nga siya mga mare kaya hindi na siya nagkikrave ng handa. Nag-request na nga lang siya ng pirahin ko na lang yung panghanda ko. Kaya ayan, itong cake nga pala na ito ay sorpresa ng kanyang ate, si Ate Tintin. Thank you Ate Tintin. Wow! Last year pa nga lang niya sinasabi na pirahin ko na lang yung handa ko sa birthday niya. Pero naghanda pa rin ako mga mare. Kasi may mga bisita siyang dumating kaya hindi natupad yung hiling niya na pirahin ko na lang yung panghanda niya. Kaya ngayon mga mare ay binigay na namin ang kanyang hiling, baka may gusto siyang bilhin o anuman. Kaya ayan, tuwan-tuwa ang person. Dahil nga sinabi namin walang handa ang anak ko mga mare, nagtawag ang aking Budrabels at Kudrabels na doon kami mag-lunch at magkakatay daw sila ng manok at nahuli daw yung kuya ko na palaka. Wow, nagkikrib ako. Matagal na akong nagkikrib ng palaka. Thank you kuya. Sana palaging may huli para may palaka ulit na maulam. Charing. Hindi ko alam ba sarap na sarap kami sa palaka mga mare. Ang sarap kasi, sobra. Lalo na kung yung palaka ay may mga itlog-itlog, ay sobra yummy. Ay for the go. Grabe. Sinong relate dyan yung laki sa farm? Oh. Your Honor, laki po kami sa farm. Lumaki po ako sa farm. Thank you po. Miss. Thank you po sa handa, mami, pati, tita. Ayan na nga mga mare, tapos na ang wish. Kaya kainan na. Alam niyo ba mga mare na ang unang naubos ay ang palaka ay for the go. Wow! Sa ganitong mga okasyon ng mga mare, hindi pwedeng walang mga picture. Kaya ayan, magpicture muna kahit gutom na. Tingnan niyo mga mare, may mga nakasimangot na sa picture. Tingnan niyo yung batang naka-red at nakasimangot na gutom na daw siya. Oh no! Ay for the go.